Ilang araw nang nararanasan ang pagbaba ng heat index sa Dagupan City ayon sa Pag-asa. May ulat si Jasmine Gabriel Galban. Mula sa 44 hanggang 46 degrees Celsius na heat index noong nakaraang mga linggo sa Dagupan City, unti-unti na itong bumababa ngayon. Sa nakalipas na 4 na araw, wala na sa danger classification ng init factor sa lungsod na nasa 38 hanggang 41 degrees Celsius na lamang. Malaking tulong ang naranasang mga pag-ulan na epekto ng unti-unting pagpasok ng habagat. Sa ngayon, titignan natin yung record natin dito ng actual na. So kahapon kasi may nagkakaroon na tayo ng medyo kalat-kalat na pag-ulan kaya bumaba yung heat index natin, nakasukat tayo ng 39 degrees Celsius centigrade. Dahil sa pagbaba ng temperatura, balik na rin sa normal ang klase sa ilang paaralan sa Dagupan City, gaya sa 1P Guadis Elementary School na pansamantalang nagpatupad ng blended learning dahil sa mainit na panahon. Yes po ma'am, kasi po sa pagkakaroon na po ng ulan, so lumalamig na po yung temperature po natin. At saka po dito sa klase po namin ma'am, nagdadagdag po kami ng electric fans. At saka ginagawa po namin na sa classroom po namin sinisigurado po namin na nakabukas po lahat yung mga bintana po. Hirap po. Dahil? Sobrang init. Komportable na po. Samantala, asahan pa rin ang mga pag-ulan sa Hilaga at Gitnang Luzon sa mga susunod na araw. Patuloy na binabantayan ng Pag-asa ang sama ng panahon na nasa labas ng PAR na isa ng typhoon. Sa Sabado, inaasahang papasok sa PAR bilang isang super typhoon pero sa ngayon, wala namang indikasyon na tumama sa kalupaan. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, One North, Central Luzon.